Sa Cebu, lantaran pa rin ang bentahan at pagkain ng mga pating, kaya naman isang resolusyon ang isinusulong ngayon para matuldukan ang shark trade. Balita natin ni Cara David. Marami sa ating mga kababayan hindi maitatangging takot sa mga pating. Dito sa amin yung pating kumakain ng tao. Paano nyo naman nalaman may nakain na ba dito? Oo, mayroon. Pero sa isang isla sa Cebu na binisita ng eyewitness kamakailan, ang mga tinaguriang hari ng karagatan nagiging lamantsyan. Ang ilan, pinupulutan pa ng mga manging isda. Kahit maliit na pating, hinuhuli. At sa isang palengke sa Cebu City, ito ang tumambad sa team ng eyewitness. Iba't ibang uri ng pating, lahat wala ng buntot at palikpik. May isa pang kinumpirma ng isang eksperto bilang isang batang butanding o whale shark. Ayon sa isang tindero sa palengke, aabot sa 300 kilo ng pating ang ibinabagsak sa kanyang pwesto kada araw. At ang kanyang mga suki, mga Chinese restaurant. Magkano ang bili nila dun sa mga fins? Wala, mayroon 3,000. Ngayon, 1,500. Bakit daw mas mahal ang fins? Kuhan ko, sabi nila, malakas daw yun sa vitamins. Ang ganitong klase ng kalakaran ang nais ngayong masawatan ng Konseho ng Cebu City. Isang resolusyon na ang isinulong para pigilan ang shark trade. Its LGU should gone up with an ordinance for the prohibitions. Yeah, I'm planning to drop. Sa kasalukuyan, walang malinaw na datos kung ilang pating ang pinapatay sa ating bansa kada taon. Pero ayon sa grupong Traffic, isang wildlife monitoring network, aabot daw sa mahigit 70,000 kilo ng pating ang ine-export ng Pilipinas taon-taon. Cara David, GMA News.